Dito naman natin naman. Saka lang tayo, ha? Mamaya tayo, alamin ka pa nun. Ayan po, ang sanhi ng lamig na katawan ni Tatay over sa hilot. Ikon. Baywang. Check natin na yun. Mas alam ko din ay. Check natin na ito. Pangalan na yun. Carmelita. Amin. Tama na yun, ginamot ka ay araw ng May 30. Ngayon, June 6, 2023 na ngayon. Linggo lang ang pagitan. Ang sakit mo ay... Ano mo sinabi ng sakit mo dati? Teka lang. Ang video ni tatay. Ano ba sakit ng kapatid niyo, te? Na-stroke siya dati, nag 1 year na higit, hindi gumaling. 1 year hindi. Ngayon, galing pa siya ng Mindanao, di ba? Sakay sa Mindanao, te? Sa Misamis Occidental. Kasi hindi ko na siya kinuha ng video kasi natapos tayo ng 12:30 ng May 30 na Martes. Kaya ngayon, ang oras ngayon ay 11. Tama? 11 p.m. Ngayon, nahilot ka na, na-alignment ka na, minadali ito kasi uwi na siya ng Mindanao. Kailangan niya na makauwi. Sige, lakad. Tingnan natin kung anong pinag-iba. Nahilot na yan, na-alignment na. Niloloko yata ako nito eh. May sakit ba yan? Wala naman sakit ah. Ano lakad eh? Mabilis-bilis na lumakad. Mabilis. Oh. Hindi mabilis, bilis. Talagang mabilis. Mabilis na Oh. lumakad. 1 taon siya hindi nakalakad, no? Hindi nala siya. Ano ba sinakyan niyo? Airplano? Airplane po. Airplane. Okay na, tay. Ngayon, pinapabalik na kita sa Mindanao. Shoutout mo, tay, taga Mindanao, tay. Shoutout mo yung mga bumibili. Si tatay, ang trabaho niya pala. Hindi, may tawag sa panadero. May tawag doon. Ano ba yung tawag doon, pati? Nagagawa na kayo. Baker siya ng nagagawa ng tsokolate sa Mindanao. Baka makita niyo po yung pangalan ng, ano ba pangalan ng shop, ng ano, bakery mo kaya? Wala pang nakalagay. Ay, walang pangalan. Pag nakita niyo po yan, masarap daw po gumawa ng cake yan at talagang marami nagpapagawa. Siya po yung pinakamagaling maggawa sa lugar nila. Ano pakiramdam mo kaya? Wala na ako may tutulong dyan, te, ha, sa kapatid mo, ha? At pwede mo na siya dali sa Mindanao. Napakaswerte mo. Pinagaling na agad ni Papa Jason. May isang taon yan, hindi nakakalakad. Hindi ko na kayo kinuha na ng video kasi 12:30 na tayo natapos. At hindi pa sila huli po yun, yung May 30. Mayroon pa mas huli sa kanila. 2:00 namin natapos. Wala, uwi na kayo. Salamat na kuya. Paalam na rito. Isang linggo lang po ginamot yan. Pagitan lang, isang linggo. Eksakto. Bye-bye. Okay, bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much sa lahat mga followers. Bye-bye.